Sa nagpapatuloy na vaccination rollout, kanya-kanyang mga estilo at gimmick ang isinagawa ng lalawigan ng Cebu para makahikayat ng mas marami pang magpapabakuna. Narito ang report. Dahil kakaunti na lang ang nagpapabakuna ngayon sa iba't ibang vaccination sites sa Lapu-Lapu City, pinag-aaralan ng LGU ang pagbibigay ng incentives o discount sa mga nabakunahan. Isa ito sa napag-usapan sa virtual meeting ng mga opisyales ng lungsod upang mahikayat ang maraming tao na magpabakuna. Ayon sa local VOC, 2 lang sa 30 barangay ng lungsod ang nakabakuna na ng mahigit 50% sa kanilang populasyon. Let's not sugarcoat it kay ubos magiging ang mga first dose. So, musaffer man na to ang numbers o maubos ang mga nag-first dose, musaffer na in the next coming week. So, kinahanglan you bring in more people to the vaccination site. Ngayong araw, pupulungin ang mga may-ari ng groceries at supermarkets. Samantala sa Mandaue City, ang Barangay Tipolo ang binisita ng vaccination team kahapon. Sa kalsada lang nakaparada ang bus ng Philippine Red Cross kung saan isinagawa ang pagbabakuna. Bago nito, nagsagawa ng house-to-house ang mga sitio leaders. Mo man atog yung tuyo nga daghan ang mapabakuna. Kung nalipay may nagtanaw nga daghan gid ang niari ni sanong sa hangyo sa barangay. Sa Cebu City naman, noong Sabado inilunsad ang drive-thru vaccination sa NOAA Complex sa South Road Properties. Priority sa vaccination ang mga nasa transport sector. Ang NOAA Complex kayang maka-accommodate ng aabot sa 300 sasakyan. Ako si Nico Sireno para sa GMA Regional TV.